So this time, meron naman tayong bagong bike check, and this bike check is from Bok Cycles. This bike is, bali lang ko, pina-repair lang to kay Sir Bok Layakan. At medyo nakita ko yung itsura niya at kakaiba sa akin paningin. Kaya sabi ko, baka na pwedeng may bike check natin yung bike na yan. So pinagawa lang to sa kanya. Medyo kakaiba kasi nga, na-intriga ako dun sa cylinders ng kanya, shocks ng kanyang frame. At mamaya tatakan natin yung konting information regarding the shocks of that frame. Hindi ko na lang kung anong year na model to, no? So parang naging ano lang siya, parang iba yung discipline ng bike dun sa naging parang purpose ng may-ari. Siguro parang naging touring setup na lang ginawa ng may-ari. Kaya medyo may mga nahalong parts na hindi para dun sa bike. So pagpasensya nila. So, check natin. So this bike is a Cannondale Jekyll. Hindi ko alam kung yung taon ng model itong Jekyll na to, no? But as always, let's always start from the frame. And from its frame, it's an aluminum alloy frame na smart formed alloy. Smart formed alloy daw siya. And yun nga, the frame is designed as for enduro or all mountain purposes. So yun nga yung purpose ng frame niya. And yun nga, meron siyang Fox Diode RT2. So yun yung nakalagay na rear shocks kanya, no? So nakalagay sa side niya is yung elevate sa right side or sa drive side, at yung kabilang side naman ay yung tinatawag na anong side yun? Yung ayun, gusto ko yung dalawa. So basta may dalawang side siya, no? So let's tackle something about the shocks. So the Fox Diode RT2 dual shock is can change the travel. So from damping, it has two modes. The elevate mode and the flow mode. So yung elevate mode, ang nangyayari sa kanya is that meron kang parang short travel na air shock on your brake. So less than 90 millimeters of travel yung mangyayari dun sa sa elevate mode. It provides excellent pedaling efficiency, active suspension for great traction, damping optimizes for climbing and rolling terrain. So yun yung sa elevate mode. So flow naman, it parang merong long travel na bike, no? Coil shock on your bike, long travel coil shock. So parang yun mangyayari sa kanya. It provides more travel, plus predictable suspension, action, damping optimizing, high speed, yun na yun, no? So yun yung meron siyang, yun nga, ang konting information natin is meron siyang dalawang mode, which is elevate and flow that's for the frame. For the fork, it has a rock shock spike na fork, naka QR pa rin nakalagay dito na rock shock spike na fork. Yan. Hindi, true axle na pala na rock shock spike, So yan. So rock shock spike. For the cockpit, yan, medyo nakabulan na yung mga yung brand na handlebar. Check na natin yung kanyang brakes na SLX. At yun, meron siyang dropper seat post, and yung kanyang saddle. Ano na rin yung sa handlebar niya, yung controller, yung lever ng dropper post. Next will be the drivetrain. For the drivetrain, naka-jolly siya na 3x and Shimano XT for the RD. I believe this is just 10 speed. 10 speed setup siya. Next would be the tires and rims. For the tires and rims, it has a massive Maxxis Assegai 27.5 by 2.5 sa front at rear. So yun yung rim, hindi ko nakita yung ayun lang. For the rotors and calipers niya, naka SLX, Shimano SLX, and yung rotors niya is 160 millimeters of rotor. And lastly, nakakanyang hub na Speed 1 Soldier. So ayun, nakita niyo yung medyo kakaibang bike na nakita natin kay Bok Cycles. This is not for sale kasi nga alam ko pinagawa lang kay Sir Bok yung Diode RT2 na suspension na nagka-problema at nagawa naman ng paraan ni Sir Bok. Tsaka nga pala, shoutout nga pala kay Traction. And so thank you for this small gift galing sa inyo at na-appreciate niyo yung ating video. And yun nga, as always, thank you sa suporta sa mga manonood natin dyan. And shoutout to Traction Bikes. At saka nga pala,
With better gears comes more confidence. Siyempre, kapag mas maayos ang suot mo, mas maayos ang gamit mo, mas confident ka na gamitin yung gamit mo. So, kahit pa paano, ipon-ipon para sa mas magandang gamit, para mas maayos ang ating pagbibisikleta. Kung ano man yung inyong pag-iipunan man. Sa mga mahilig magtyaga dyan, syempre, baka hingi kayo sinisyo ng sinigang, huwag nilaga. As for me, personally, mas malasang sinigang. Okay, this will be all for now mga kasipa, and I hope to see you on the next video.